kailangan na nandito. Marami pa yung wala, obviously, kasi we're only 27 here in the Google Meet. So, but this is already our last lecture discussion. So, yung iba po nating mga pwedeng application naka-upload na po sa inyong Google Classrooms. But as for now, we will only tackle one topic on application again, which is Newton's heating and cooling. Newton's law of cooling or Newton's law of heating and cooling. So, yun po yung topic natin ngayon. Can you please open your microphone para at least kahit paano maramdaman ko na ako yung may kasama dito. Good afternoon, ma'am. Good afternoon, ma'am. Good afternoon po, ma'am. Good afternoon, ma'am. Good day, ma'am. Good afternoon. Kasi ang lungkot natin na parang, ano ko ba? This is the time of the day na parang feeling ko every time I am doing my class, ay parang kumakausap na ako sa pader. Kasi, yun nga, wala nang face-to-face, hindi maramdaman kung naintindihan ba talaga, kung nakikinig ba talaga. So, please bear with me for another discussion with regards to application of differential equation. Though yun naka-upload sa inyong Google Classroom na document file, is actually a module coming from the ECE department. Kasi supposedly, normally, in the IE, hindi umaabot hanggang dito yung discussion. Kaya hindi ako hindi ako nag-prepare ng hanggang dito. Kasi normally, hanggang theories lang yung tapos ng IE, even during face-to-face. For the reason nga, yung mga assessments or yung mga outputs are done during the class hours din. So, yun yung reason kung bakit nanguha tayo ng module sa ECE. Kasi normally sa IE, isang lesson lang tayo sa application and then since halos hawig-hawig naman sila, so we'll end up with yung exponential growth and decay. So yun lang. Pero as of now, since may time pa naman tayo, we will discuss one more which is the Newton's law of cooling or law of heating. So another one. Though yung iba, meron pang mga applications na nakasulat dyan, pero hindi kasi masyadong maayos yung module. Yung mga computations kasi nila, since nawawala yung equal sign, nawawala yung maraming type of errors pa. So if ever siguro, we'll feedback yung ECE dun sa kanilang module. Pero I can also do a PowerPoint presentation na hiwa-hiwali yung topics na yan. And additional, meron po tayong mga videos na na-upload na natin sa Google Classroom natin regarding other applications. So by next meeting, we will have our presentation of your project and we will be announcing the kung sino yung mag-take ng exam by next week. So yun po yung ating mga susunod na gagawin. And we only have 2 more weeks left. And then that will be the end of our first semester. So, siguro kaya nasisenti ako na bakit konti lang yung umaattend sa atin sa ngayon. Kung kailan naman patapos na yung semester, saka pakonti ng pakonti yung mga nag-a-attend. Siguro nagiging busy dun sa kanilang mga presentation sa ibang mga subjects. At since, kumbaga, wala na silang gagawing output for this discussion, kaya siguro hindi na pumapasok yung iba. Whatever that is. Okay, whatever the reason, tuloy lang tayo. Okay lang? Okay po, Yes po, ma'am. ma'am. Yes po, ma'am. Yes po, ma'am. Po, Pero sana madagdagan yung mga attendees natin kasi halos kalahati lang tayo eh.
Can you see the slides? Actually, the document form. Yes po, ma'am. Okay. So this is the last topic that we'll be discussing for the rest of the differential equation class. So application pa rin tayo, differential equation part 2. So the first application that we had discussed was the exponential decay and exponential growth. So, dali, may pumapasok. Papasukin natin. Yan. Okay. Supposedly for this module, there are actually 3 applications that were discussed. But we will only concentrate on the first lesson since yun nga, hindi masyado pang maayos yung module. So, it will be kumbaga kumbaga i-reconstruct muna natin siya para mas magandang or mas maayos siyang may discuss. Pero for the meantime, we will discuss only yung Newton's law of cooling or heating, whatever the case, kasi nga halos magkadugtong naman yun, like for the growth and decay. So sabi ko nga, if there's, pag merong cooling, obviously merong heating. So parang baligtar lang yung dalawang yun. Okay. So yung learning outcomes for this module is to apply basic concept about temperature in solving Newton's law of cooling using differential equation. Yun yung pinaka-objective natin sa ngayon. Utilize knowledge of the previous lessons like yung mga ginawa natin, mga theories in solving differential equations. Then, you solve and analyze worded problems involving differential equations with regards dun sa Newton's law of cooling and heating. And yung number 4 and number 5, hindi na po natin siya i-discuss kasi masyado na siyang mahaba. And for IE, hindi naman siya masyadong gamitin. Though, pwede natin i-discuss yung theory regarding the application in that term. Pero yung sample problems, hindi na po tayo deep in doon. Kasi when it comes to orthogonal trajectories, most of the time, that is analytic geometry and physics. So, yung mixture naman, most of the time, that is just for chemistry. Pero, itakal natin yung isa doon. Pero, hindi tayo makakadami. For the Newton's law of cooling, we have 4 examples. So, medyo madami-dami. Okay? Start na po tayo. Again, as stated earlier, pwede po kayo mag-open mic para at least makaramdaman lang ako na meron pa akong kausap. Yes po, ma'am. Okay. So, kamukha nang nabanggit ko kanina, application ito ng Newton's law of cooling wherein, sabi nga natin, nabanggit natin noong nakaraan, differential equation, pasukin natin ulit yung pumapasok. Nabanggit nga natin noong nakaraan, ang sabi natin, ang differential equation deals with a change. So, ano yung nagbabago in terms of Newton's law of cooling and heating? It's a change of temperature with respect to time. So, differential equation pa rin po ang pinag-uusapan natin. So, when it comes to differential equations or when it comes to Newton's law of heating or Newton's law of cooling, ang isang bagay o ang isang body o isang thermometer, mayroon na yan temperature na existing. Kasi kung saan siya nakalagay, kung saan siya nandoon, nag-adapt na yan dun sa kanyang temperature. Ngayon, once na linabas mo dun sa isang mas malamig na lugar o nilagay mo sa isang mas malamig o mas mainit na lugar, mag-a-adapt yan dun sa temperature ng lugar. Tama, mali? Tama po, Tama ma'am. po, ma'am. Okay. Yun nga lang, sabi nga natin, merong mga tinatawag nating limits ang pag-a-adapt. Like for example, ang katawan ng tao. Once nilagay ka sa ref, obviously, mag-a-adapt ka dun sa lamig ng ref. Lalamig ka din. And there's a possibility na mag-frozen ka din.
So hanggang dun sa point na frozen status ka, kung ano yung freezing point mo, hanggang dun yung lamig na pwede mong i-achieve. Like for example, yellow. Diba? Ano yung freezing point ng yellow? Or tubig. Kasi yellow frozen na siya eh. Ano ang freezing point ng tubig? 0 degrees Celsius. Diba? Zero, ma'am. Zero po. 0. Pag Celsius, pag Fahrenheit, compute nyo. So, kapag nilagay ka sa ref, hanggang sa freezing point, yun yung extreme na pwede mong abutin for yung body mo. Hanggang dun ka lang. Like yung thermometer mo, meron din siyang limit kung hanggang saan yung kaya niyang sukatin, di ba? So, pwede mong sabihin na mas malamig pa yung lugar pero hindi mo na pwedeng sukatin nung thermometer mo kasi meron siyang limitations. Hanggang dun lang kasi masisira na siya. Like for example, ang katawan ng tao, pag iniwan mo dun sa ref na matagal at nag-froze na yung dugo, ang tendency, ano mangyayari sa tao? Hello? Ano po yun? Maninigas po, mamatay po. Maninigas, mag-start yan maningas. Pero actually, una, magkakaroon yan ng mga frost bites. Diba? Yung para nangangati-ngati yung mga dulo-dulo ng mga daliri. Diba? Yun yung unang nararamdaman eh. Medyo nangangapal yung mukha mo. Tapos So, before magkaka-hypothermia po, ma'am. mag-hypothermia ka muna. So, before ka pa ma-frozen delight, diba? Before ka pa mismong maligas, meron ka ng extremities or meron ka ng mga mararamdaman na pagbabago. So, wag kaya yung sinasabi nga natin na hindi pwede na magkaroon ng extreme exposure sa heat and coldness yung tao. So, normally, ang ginagawa natin, ang tinetest lang natin hanggang dun sa kaya lang nung body or kaya lang nung ginagawa nating for example, yung thermometer. So, meron pa ring limits. Kasi there's a possibility, mas mainit nga siya, pero hindi na siya kayang i-check nung temperature thermometer mo. Or, hindi mo na kayang i-check kasi nga, yun nga, nanigas ka na. Diba? Ganun lang yun. Okay. And same thing with heat. So, kapag ang nagpapakulo kayo ng tubig, ang tendency, ang normal na boiling point ng tubig, hindi normal, kundi ang actual boiling point ng tubig ay 100 degrees Celsius. So, ang tendency, pag nag-start na kumulo yan, pag kumuha ka ng thermometer na meron hanggang mataas na degrees, kasi baka yung gamitin yung thermometer na panglagnat, hindi yan makakuha yung temperature niyan. So, yung thermometer, pag nilagay mo dun sa tubig at kumukulo na, most likely nandun na siya sa 100. Pag medyo masyadong mataas sa 100, ang tendency, alam mo na hindi yung tinatamaan mo, hindi na tubig, kundi yung pot na. Yung kumbaga, tumatama na siya dun sa kaldero kung saan ka nagpapakulo. Kasi, mas mataas yung temperature na kayang hawakan nung pot. So, hindi na tubig yung kumbaga nakukuha mong temperature. So, yun yung posibilidad doon. So, yung tubig hanggang 100 degrees lang. So, yun yun. Okay. Gaano yung temperature ng normal na tao? 37. 37 37 degrees po, ma'am. Celsius. 37 degrees Celsius. Or, yung normal, sabi nga natin, average is actually 37. But the normal is actually from 35 point something to 37.5. Ibig sabihin, normal ka pa hanggat di ka tumataas ng 37.5. Pag lumagpas ka ng 37.5, ibig sabihin, meron ka ng sinat. Kaya hindi ka na pinapasok sa mall. So, yun yun. So, kapag namatay yung tao, like for example, di ba yung mga soko, nanonood ba kayo ng soko? Yes po, ma'am. Yes. Diba? Yung mga nanonood ng mga crime scenes, ang unang ginagawa ng mga
coroner, yung mga tinatawag nating coroner, yung mga MD na, actually hindi sila MD, coroner ang tawag nila kasi pang patay sila, is kuhanin yung temperature ng bangkay. Diba? Kukuhanin yung temperature ng bangkay. Normally, tinutusok yun dun sa may liver. Dun sa may portion ng liver. Okay, next. After niya kuhanin yung temperature ng bangkay, gagawin niya muna yung lahat ng kailangan niyang gawin dun sa lugar. Magpipicture-picture siya dun sa mga evidences, tingin-tingin siya dun sa mga ano. Then, afterwards, after ilang minutes or ilang ano, kukuhanin niya ulit yung temperature ng bangkay. Bakit niya gagawin yun? Iko-compare? Iko-compare. Kasi, hindi mo sigurado kung ano yung coefficient of proportionality, kung gaano siya kabilis lumamig yung bangkay. Hindi init yan, lalamig yan, obviously. So, para matansya niya kung ano yung possible na time of death. Kasi magdidepende yung bilis ng pag-angat ng temperature niya, magdidepende yun sa temperature ng atmosphere din niya. Siyempre, kung malamig yung lugar, malaki yung chance na mas mabilis na lumamig din yung bangkay. Kung medyo mainit yung lugar, malaki din yung chances na apektado yung rate nung change nung temperature nung bangkay. So, yun yung reason kung bakit kinukuha natin with the span of, yung mga merong difference of time, yung before and after, just to check yung proportionality nung pag-change ng temperature nung katawan. Okay, so start tayo dun sa ating formula. So, kamukha nung nabanggit natin, ito ay medyo hawig din dun sa discussion ng exponential growth and decay. So, mapansin nyo, ano yung formula natin dun sa exponential growth and decay? U is equals to C e raised to KT. Diba? Naalala nyo? Yes po, ma'am. Ayan. Naalala naman, di ba? So, ang difference lang po dito is yung formula natin for temperature or for the Newton's law of cooling is U minus Tm. Ano yung Tm? That's the temperature of the environment or tinatawag din natin temperature of the medium. Kasi there's a possibility na, halimbawa, kung yan ay nasa loob ng ref, nasa loob, o kaya naman ay nasa malamig na lugar, meron kasi yung impact dun sa change of temperature nung body or nung thermometer. Kasi nga, unlike yung dun sa exponential growth and decay, ang basis natin nung change is yung sarili niya, yung population niya. So, nagbe-base yung pagdami niya o yung pag-decay niya based dun sa population or dun sa resources na meron siya. Dito naman, pagdating sa Newton's law of cooling, ang basis natin ng paglamig is yung change of temperature mula galing siya sa mainit, papunta siya dun sa lugar na mas malamig. Tama? So, ano yung pupuntahan niya? Yun yung temperature ng medium na tinatawag natin or environment. So, klaro po yun. So, kung mapansin nyo, yung formula po dyan, almost the same talaga siya ng exponential growth and decay. Ang nag-iba lang is instead of U is equals to bulol tuloy. U is equals to C e raised to KT. Ang meron tayo ngayon ay U minus yung Tm o yung temperature. Yun lang po yung nadagdag is equals to C e raised to KT. Klaro po? Yes po, ma'am. So, yun lang. Diba? Parang wala ko tayong halos dinagdag, kundi yun lang. Okay, so sample tayo. So, a thermometer reading 18 degrees Fahrenheit is brought into a room where the temperature of which is 70 degrees Fahrenheit. So, 1 minute later, the reading is 31 degrees Fahrenheit. Determine the temperature reading as a function of time and find the temperature reading 5 minutes after the thermometer first brought into the room. So,
normally kasi sabi nga natin, ginagawa natin is ina-identify natin yung given. Dito kasi hindi niya ina-identify, pero identify natin. So, ano yung given? At t is equals to 0, or yung time is equals to 0, ang U natin ay 18 degrees Fahrenheit. Okay? Yun yung una. Ano yung TM? TM is 70 degrees Fahrenheit kasi yun yung pupuntahan niya. Yun yung temperature ng environment na isa-subject mo siya. Next, at T is equals to 1 minute, o T is equals to 1, ang reading niya or ang U niya ay 31 degrees Fahrenheit. So, ano ang unknown? When T is equals to 5, ang unknown ay U. So, paano natin yung kukunin? So, meron na tayong formula na U minus 70 o yung TM. U minus 70 is equals to C e raised to KT. So, kamukha nang nabanggit ko kanina, ito yung maraming errors dun sa module na to is wala siyang exponents. So, tsaka wala siyang over. Kaya medyo nalilito lang yung iba. Pero yun nga, ayusin pa natin yan. So, you have U minus 70 is equals to C e raised to KT. So, to get the value of C, kunin natin yung initial condition, which is T is equals to 0. When T is equals to 0, U is equals to 18. So, therefore, 18, yung U mo, minus 70 is equals to C e raised to 0. Kasi nga yung T, yung multiply mo kay K, 0 lang. So, ang mangyayari, e raised to 0. So, magiging e raised to 0 mo is equals to 1. So, therefore, C is equals to 18 minus 70. So, that is equivalent to negative 52. So, may value ka na ngayon for C. So, in order for you to get again the K, kung mapapansin nyo, halos hawig siya dun sa pagkuha rin natin ng C at pagkuha rin natin ng K dun sa exponential growth and decay. Nagigets nyo ba? Nakikita nyo yung similarities? Yes po, ma'am. Ayan. Pareho lang din ng di ba, ng sequence. So, para makuha natin yung value ng K, so kunin natin yung second condition. So, kapag ang T mo ay 1, after 1 minute, ang bago mo ng U ay 31 degrees Fahrenheit. So, meron kang U, meron kang T, ang nawawala yung K. So, palitan natin. So, 31 minus 70 is equals to 52 e raised to K. Bakit walang T? Kasi 1 lang yung T. So, gusto mo 1K, wala namang problema. So, para makuha natin yung K, so, 31 minus 70 is equals to negative 39 is equals to negative 52 e raised to K. So, para makuha natin yung e raised to K, meron tayo ngayon negative 39 over negative 52. Dinivide mo lang. So, magka-cancel out yung negative. So, meron ka na ngayong e raised to K. So, para makuha mo yung K, i-natural logarithm mo yan. So, you have natural logarithm of 39 over 52. And that is equivalent to, ano yan? Negative 0.2876. So, meron ka ng K ngayon. So, masisagot mo na ngayon yung tanong na ano yung U or ano yung temperature ng makukuha ng thermometer after 5 minutes. So, ang T mo ngayon na bago ay 5. So, ang wala mo ngayon value ay yung U. So, U is equals to negative 52 e raised to negative 0.2876 times 5. Tapos, pag nakuha mo na yung value ng buong yon, saka mo i-plus yung 70. Kasi, nandun siya dun sa U minus 70 dati. So, para makuha mo yung U, i-plus mo siya after mo makuha yung value ng negative 52 e multiplied by e raised to negative 0.2876 times 5. Okay. At ang value ng U ay 57.66 degrees Fahrenheit. Okay? So, na-gets po yun? Yes po, ma'am. Okay. So, another example. Ganun din. Halos sawig.
So, a thermometer pa rin, reading 75 degrees Fahrenheit, is taken out when the temperature is 20 degrees Fahrenheit. Yung kanina, from 18 degrees, meaning from malamig, dinala siya sa medyo mainit na lugar, which is 70 degrees Fahrenheit. Ito naman, from medyo mainit, actually mainit talaga, 75 degrees Fahrenheit, ilalabas mo siya, siguro nag-i-snow, medyo malamig dun sa lugar, nag-i-snow ng konti. Hindi pa naman nag-i-snow, pero medyo slight, 20 degrees Fahrenheit. So, nilabas mo siya dun sa malamig na lugar, siguro US to, kasi sa atin hindi 20 degrees Fahrenheit yung labas mas mainit. Okay. So, yung labas is 20 degrees Fahrenheit. So, ibig sabihin mas malamig. So, ang tanong dito, so sabi niya, thermometer reading is 30 degrees Fahrenheit 4 minutes later. So, mula nung 75 degrees Fahrenheit siya, after 4 minutes, naging 30 degrees na siya. So, ang pinapahanap sa atin is A, thermometer reading after 7 minutes. And then letter B, the time in minutes taken for the reading to drop from 75 degrees Fahrenheit to within half degree of the air temperature. So, ano yung air temperature? That's 20 degrees Fahrenheit. So, half degree is 0.5. So, that will become 20.5 degrees. So, yun yung U natin for letter B. Okay. So, given na, kunin natin yung given. So, yung given natin at time is equals to 0, ang U natin ay 75 degrees. Ang TM natin or ang temperature ng medium ay 20 degrees. At time is equals to 4 or T is equals to 4, ang ating U is equals to 30 degrees Fahrenheit. So therefore, ang pinapahanap natin for letter A is kung given yung time is equals to 7, ang U ang hinahanap. For letter B naman, ang hinahanap natin ay T kapag ang U natin ay 20.5 degrees Fahrenheit. Okay, so let's start with letter A. So again, the formula is U minus TM, wherein TM is equivalent to 20 degrees. So, U minus 20 tayo is equals to C e raised to KT. So, para makuha natin yung ating value for C, so you have yung ating first condition, when T is equals to 0, U is equals to 75 degrees Fahrenheit. So, you have 75, yung U natin, minus 20 is equals to C e raised to 0. Kasi nga yung time natin is just equivalent to 0. So, that will become 75 minus 20 is equals to C, or it's simply equivalent to 55. So, alam na natin yung value ng C. So, to get the value of K, use the second condition na when time is equivalent to 4 minutes, your U is equals to 30 degrees Fahrenheit. So, palitan natin yung value. So, we have 30 minus 20 is equals to 55 e raised to 4k kasi nga 4 minutes. So we have 10 is equals to 55 e raised to 4k, or we have 10 over 55 equals to e raised to 4k. Para makuha natin yung 4k, we have natural logarithm of 10 over 55. Para makuha natin yung k, so we have natural logarithm of 10 over 55 divided by 4. So that is equivalent to negative 0.4261. Ito yung sinasabi kong isa pang typo error. Meron siyang 14 doon. Walang kinalaman, walang 14 dyan. It's supposedly over 4. Tapos yung 1055 dyan, that is 10 over 55. Kuha po. Yes po, ma'am. So yung mga typo errors dito, most of the time, ang reason is wala yung mga over, wala yung mga exponents. Doon marami siyang type of error. Sa ayusin na lang po natin yan kasi nga hiniram ko lang yung module. So, hingi muna ako ng permiso na pakialaman yung module.
Okay. So, next. So, nakuha na natin yung K, nakuha na natin yung C. So, pwede na natin kuhanin yung U kapag ang T mo ay 7 minutes. So, ang U mo, sabi ko nga, U minus 20 is equivalent to 55 e raised to negative 0.4261 times 7. O, pwede rin naman na kuhanin mo yung 55 e raised to negative 0.4261 times 7, tapos i-add mo yung 20 kasi naka-negative siya dun sa left side. So, pag nilipat mo siya sa right side, magiging positive. And that is equivalent to 22.78 degrees Fahrenheit. Kuha? Kuha po ba? Yes, ma'am. Ma'am, lagi pong 4 decimal places sa solution namin. Actually, pwede niyo pong buuin yan. Okay po. Kung mapapansin niyo, may dot siya kasi kinukuha niya ng buo, dinidiretso niya sa calculator. Kaya kung minsan, kapag tinitingnan niyo, hindi siya pareho kapag kinuha niya lang yung 4 decimal place kasi yung yan, yung full answer, yung binisis niya. Makita? May dot. Ibig sabihin, kompleto yun. Meron siyang kasunod na number, hindi niya lang sinulat. Pero normally, sabi ko nga, since multiple choice naman, kahit naman sa ibang mga computation ng math, whether for decimal places or buo siya, kino-consider yan naman ng teacher. Not unless nakasulat dun sa instruction na i-rounded off nyo to 4 decimal places. Wala namang issue. Kasi konti lang naman yung difference, if ever. Decimal places lang din. Hindi masyado significant. Okay na po ba? Yes po, ma'am. Okay. So, sunod tayo. Yung kanina, sabi nga natin, ang unknown ay U. Ngayon naman, ang unknown ay time. So, given tayo na 20.5 na U or 20.5 degrees Fahrenheit. So, i-compute natin ngayon kung ano yung value for T. So, ang formula nga natin mula kanina, we have 20.5, yun yung U mo, minus 20 is equals to 55 e raised to negative 0.4261 T. So, yung 20.5 minus 20, that is 0.5, is equals to 55 e raised to negative 0.4261 T. Tapos, para makuha natin yan, that is 0.5 divided by 55, yun yung isang ano dyan, is equals to e raised to negative 0.4261 T, or natural logarithm mo yung 0.5 divided by 55 is equals to negative 0.4261 T, or para makuha mo yung T, that is equivalent to natural logarithm of 0.5 divided by 55, tapos divide mo ng negative 0.4261. So, ang sagot doon ay 11.03 minutes. Nakakasunod? Yes po, ma'am. Okay. So, next example tayo. So, kanina, yung first example natin ay heating. Yung second example natin ay cooling. Etong example naman na to ay from cooling to heating. So, dalawa kasi siya. Okay, so sabi niya, at 1 p.m., a thermometer reading of 70 degrees Fahrenheit is taken outside where the air temperature is negative 10 degrees Fahrenheit. So, malamig. So, from mainit to malamig. So, 10 degrees below zero. At 1:02 p.m., meaning after 2 minutes, the reading is 26 degrees Fahrenheit. So,
Tapos, sabi niya, at 1:05 p.m., the thermometer is taken back indoors. So, naghintay pa ng another 3 minutes dun sa labas before siya ipinasok sa loob, na kung saan yung loob ay 70 degrees Fahrenheit. So, tinatanong ngayon, ano yung temperature na makukuha mo dun sa thermometer at 1:09 p.m. So, kailangan natin kuhanin yung data mula 1 o'clock, 1:02, though may data na tayo doon, kailangan natin gamitin yung dalawang conditions na yun para makuha natin yung C and yung K. Tapos, kailangan natin makuha yung temperature reading ng 1:05 kasi yun yung magiging basis mo bago siya pumunta or ipasok dun sa mainit na lugar. And then, dun pa lang siya mag-start ulit na uminit. Okay? So, from mainit to malamig, malamig to mainit. So, may dalawang scenario to. So, ano yung mga given natin? Yung first given natin, T is equals to 0 at 1 o'clock yun. Yung ating thermometer reading or ang ating U ay 70 degrees Fahrenheit. Second, ang ating TM, may pumapasok, papasukin natin. Wow, Neo, ngayon lang pumasok. Number 2. Okay, next. At T is equals to 2 kasi 1:02, ang temperature natin, ang U natin na bago ay negative 10 degrees Fahrenheit. Ulitin ko lang, ang TM natin kanina, kasi dalawa yung TM natin. Yung TM at first for cooling is negative 10 degrees Fahrenheit. So, yung kanina, yung ating 1:02, ang temperature natin is 26 degrees Fahrenheit. Klaro? Ulitin ko lang. T is equals to 0, U is equals to 70 degrees Fahrenheit. TM, number 1, is negative 10 degrees Fahrenheit. Next is yung ating, dali, may Shopee lang po ako. Wait lang po. So, pasensya na po. Abala mga Shopee. Number 3 tayo, no? Given. Ulitin ko lang. T is equals to 0. U is equals to 70 degrees Fahrenheit. PM is equals to negative 10 degrees Fahrenheit. T is equals to 2. U is equals to 26 degrees Fahrenheit. And ang ano natin is yung T is equals to 5 minutes. So, kailangan natin kuhanin yung value na yun para at least alam natin yung from that point, tapos babalik siya dun sa mainit. So, pagkakuha natin nun, kukuha natin yung panibagong T is equals to 0, which is yung value niya dun sa 105. Tapos, yung bago niyang TM is equals to 70 degrees. And then, yung bago niyang T na hinahanap natin ay 4 minutes. Kasi from 105 to 109, 4 minutes po yun. Klaro? Yes, ma'am. Yes, ma'am. So, pasensya na, nagkaroon tayo ng naputol yung momentum kasi nga may Shopee.
Ganyan talaga pag February. Okay. Next. So, kunin natin yung value nung C. So, sabi nga natin, using na, huwag na natin i-derive yung formula kasi nga ilang beses natin siyang dinerive. So, diretso na tayo dun sa formula, which is U minus TM. So, since negative yan, magiging positive. So, you have U plus 10 is equals to C e raised to KT. So, at initial, time is equals to 0. Yung ating U is 70. So, 70 plus 10 is equals to C e raised to KT, wherein T is equal to 0. So, therefore, you have e raised to 0 or simply equivalent to 1. So, C is equals to 70 plus 10 or 80. Klaro po yun. So, para po makuha natin yung value for K, so gamitin nga, kamuha ng binanggit ko kanina, gagamitin natin yung second condition. So, at T is equals to 2, 26 po yung temperature, 26 degrees Fahrenheit. So, 26 plus 10 is equals to 80 e raised to 2K kasi nga yung ating T is 2. So, para makuha natin yung value for K, so we have 36 divided by 80 is equals to e raised to 2K. Natural logarithm mo, so you have natural logarithm of 36 over 80 is equals to 2K or simply equivalent to, pag kinuha mo yung K, that is equivalent to natural logarithm of 36 over 80 divided by 2. Or simply equivalent to anong value? Yung K mo is equivalent to negative 0.39925. Nagigets po kung paano kuhanin yung K? Ma'am, tulang po yun, di ba, ma'am? Ano yan? Yung Yun nga edit yun yung ano, sabi ko sa inyo na type of errors. Suppose si natural logarithm yan ng 36 over 80 divided by 2. Walang 12. Yes po, ma'am. Thank you po. Type of error po yan. Pero pag kinalculator mo po, tama po yung sagot. Mukhang may may ginagawa yung naggagawa ng module habang ito tinatype niya. Pero tama yung final answer. Kasi chinek namin ito mula kahapon eh. Kasi nga, since siniram ko lang yung modules from the ECE, so, nung nakita ko nga na parang walang, umpisa pa lang kasi dun sa derivation, wala na siyang equal. So, parang, sabi ko, ang hirap namang intindihin. Pero since nga hiniram lang natin, wala tayong karapatang baguhin yung module just because hindi to sa atin. So, kung sino yung author, siya lang yung pwedeng mag-adjust. So, pero pwede nating i-adjust, pero gagawa ako ng PowerPoint. Hindi yung module niya. So, gagawin ko yung module, mali. Gagawin ko yung PowerPoint, i-correct lang, kumbaga, yung mga typo errors dito, i-correct lang natin. So, i-upload ko po yun sa Google Classroom nyo o kaya sa inyong GC. So, wag po kayo maglala. This will be uploaded again. Pero, yun nga, since the module was just, ang tawag doon, hindi ninakaw. Ninakaw eh, no? Hiniram dun sa modules ng ECE. Kasi normally, ang IE hindi umaabot dito pag face-to-face. Kaya hindi kami gumawa na ng maraming applications. Kasi nga, ang IE, normal, isang application lang yung nadi-discuss tapos yung others is video-video na lang kasi nga kulang yung oras. So medyo mas napapabilis tayo ngayong online kasi first and foremost, 'di ba dati kapag pag may tinatawag na meeting o kaya may activities ang school, wala tayong pasok. Ngayon kasi whether may activities kami na iba, meron pa rin tayong chance na makapagklase. So, yun yung advantage ng online. Yung disadvantage ng online, syempre yung report, yung feel ba na may kausap ka talaga. Kasi minsan, normally, sabi ko nga kanina pa, kasi nga magkakasunod yung klase ko pag Wednesday.
napapansin ko as long as tumatagal yung SEM, kumukonti yung pumapasok. Though hindi ako masyadong strict when comes to attendance, pero I just felt na parang disappointed kasi parang ang dating is hindi siya parang nagiging taken for granted siya ng iba kung hindi nako-consider yung attendance. Tapos kumbaga yung iba nagko-concentrate dun sa ibang subjects na lang kahit na minor subjects naman. So parang feeling ko mas malaki yung ini-effort nyo sa ibang mga subjects na minor subjects rather than yung math. So yun, may tampo. Hindi, okay lang yan. Pero yun nga lang, hindi ko kasi ma-feel ng masyadong bongga yung yung online, yung when comes to interactions with the students. Kasi nga, unlike kapag face-to-face, di ba, nakakapag board works tayo, nakakapag recitation tayo ng bonggang-bongga. So, ano yung sagot dito? Kasi, pagdating sa online, ang hirap magpa-recitations kasi nga, pre-produce na yung topic, yung lesson. So, unlike kasi, di ba, pag normal na ginagawa natin pag face-to-face, yung problem lang yung sinusulat natin. Tapos, sinusolve natin siya as is. Kumbaga, sumusunod kayo. So, there's a possibility na kayong magsagot or minsan ako yung magsagot, ganun. Pero, online kasi, since binibigyan na kami ng modules, so, pre-produce na yung lesson. So, ang tendency, all you have to do is discuss the lesson. And, yung idea na magkaroon ng interactions with the students, medyo konti na lang. Kasi, ang hirap na, paano kang pa-board work, diba? Pag recitation naman, ano yung re-recitation mo? Basa kapatid. Pakibasa po yung problem number 1. Which is, I think that is very elementary. Hindi na pang college yung ganung style ng pagtuturo when it comes to pagbabasa. Hindi, wala akong makitang learning sa basa. Kasi you can do that on your own. Ayun. Pero, mas gusto ko pa rin na kayo pa may interactions tayo. That is the reason why I ask you to open your mic at times na meron kayong tanong o kaya naman just to confirm whether naintindihan nyo pa or hindi. Nakukuha po ba? Yes po, ma'am. Yes po, ma'am. Yes, ma'am. Ayun. Salamat. Ganun eh. Kasi medyo na siguro nandito tayo sa time na parang na-miss natin yung face-to-face and yung interactions with the students. Yun yung isa sa nakakamiss sa face-to-face. Kung madaling i-assess whether nakikinig sa yung estudyante, madaling ma-assess kung ito ba ay talagang naiintindihan yung subject, hindi dahil sa normal kasi pag online, which is sometimes ako rin, ganun din naman ako sa mga professors ko kapag naka-online, na kapag hindi ako masyado nakakasunod, minsan nakakatulugan mo na siya, diba? Minsan, may iba kang ginagawa, pero naka-open Zoom ka lang o naka-open Gmeet ka lang, pero since nandun yung mukha mo, so you're present, physically present, dun sa, virtually present, I mean, dun sa klase, but basically, ang dami mo na palang ginagawang iba. Like, for example, nagluluto ka, nag-CR ka, naglalaro ka ng ibang games kasi nga, gadget lang yung nakikita mo, hindi yung mismong actual person. And kahit magpa-open camera ka, ang tendency, since the subject requires na mag-share ka ng screen, so ang tendency, hindi mo rin makita yung mga estudyante mo kasi nga naka-share screen ka. Yun yung mga himutok namin. Okay? So, nakakuha naman po kung paano nakuha yung kanina. Yung letter K at saka yung T. T equals to 5. Balikan natin yung topic natin. Okay lang po ba? Okay lang po, ma'am. Yes po, ma'am.
So, kanina nakuha natin yung K, di ba? Yung K is equals to negative 0.39925. So, wala pong 12 dyan, yung nakikita nyo sa pinakataas. That is actually equivalent to natural logarithm of 36 over 80 divided by 2. So, yun po yung value ng negative 0.39925. So, for you to get the value of u when it comes to t is equals to 5, so, palitan nyo lang po yung value ng t. So, you have u, di ba? U minus tm wherein negative 10 yun. So, you have u plus 10 is equals to 80 e raised to 0.39925. Tapos yung t mo is equals to 5. So, para makuha mo yung value ng u, so instead of i-plus mo dun sa left side, ililipat mo siya sa right side, so magiging negative 10. So, kapag nakuha mo yon, so ang value nun ay 0.8673. So, yun po yung ating u. So, yun yung initial na temperature natin bago siya ibalik doon sa loob na 70 degrees Fahrenheit. So, ito na yung bago natin t is equals to 0. So, if t is equals to 0, ang bagong u natin ay 0.8673. Okay. So, ang bago nating tm ay 70. So, therefore, ang k natin hindi yan nagbabago kasi as long as parehong body, as long as parehong temperature yan, they have the same tinatawag natin proportionality constant. So, nagbabago lang yung K because there's a possibility iba yung sensitivity ng thermometer o kaya naman kung tao ang pinagbabasihan natin dyan, iba yung sensitivity ng katawan. So, yun yung rason kung bakit nagbabago yung value ng K. Okay. So, kailangan nating makuha lang dyan is yung value ng C. So, if t is equals to 0, ang initial u niya, which is yung nakuha natin na value or temperature nung 1:05 p.m. So, and that is equivalent to 0.8673. So, using the formula, so you have 0.8673 minus 70 is equals to C e raised to KT. So, ang K mo, kamukha nung kanina, you have negative 0.39925. So, ang time mo initially is 0. So, ang value mo for C is equivalent to 0.8673 minus 70 or equivalent to 69.1327. So, gamitin mo yung value nung C mo para makuha mo yung temperature at 109. So, from 1:05 to 1:09 p.m., you have 4 minutes. So, ang T mo na bago ay 4. So, you have U minus 70 is equals to negative 69.1327 e raised to 4 times negative 0.39925. So, pag kinuha mo yun, yung value na yun, i-plus mo lang yung 70. So, you have the value of U which is equivalent to 56 degrees Fahrenheit. Nakuha po ba sa calculator nyo? May calculator po ba kayo dyan sa tabi nyo? Naririnig niyo pa po ba ako? Yes po, ma'am. Meron po. Ang tagal ng reply eh. Tapos isa lang. Ayan. Diba? Medyo ito yung nakakalungkot na po ng online. Ma'am, question po. Di na po kailangan i-recompute yung K dun sa sa pag pinasok na indoor yung... Pareho lang din po kasing thermometer ang pinag-uusapan natin. Sabi okay. ko nga po kanina, if you're using the same thermometer, isa Hindi lang na- po yung coefficient of ang tinatawag natin na proportionality constant. Like for example, tao.
pag kinuha mo yung temperature ko, papunta doon, yung change of temperature ko, hindi nagbabago yun. Yung proportionality constant ko, hindi nagbabago yun. Pero if you're not using the same thermometer, you have to compute for the new K. Kasi nga, kamukha ng sinabi ko po kanina, hindi po lahat ng thermometer pare-pareho ng proportionality constant. Kasi yung sensitivity o yung manufacturer ng mga thermometers, iba-iba din. Nakakuha po yun. Kaya kung mapansin nyo, yung ibang thermometer, pagkadikit sa kilikili nyo, nakuha agad yung temperature nyo, di ba? Yung parang tumutunog agad. Pero yung iba naman, parang ang tagal bago tumunog. Kasi nag-recalibrate pa sila. So, titingnan pa nila kung ano ba talaga. Kumbaga, yung pag-adjust ng temperature ng thermometer, iba. So, maaring pare-pareho thermometer yan, pero hindi pare-pareho ng tagal ng reaction. Yun po yun. Nagigets po? Pero if you're talking of the same thermometer, the proportionality constant will still remain the same. Okay po, ma'am. Gets? Thanks. Okay na po? Yes. Okay. Yes, ma'am. So, last example na po tayo. Okay, example number 4. Ito yung pinag-usapan natin kanina, yung mga soko. Soko. So, yung coroner. Coroner is actually the one who's taking the dead body's temperature to check on how, why, and what time the body starts to die or yung kailan siya namatay. Starts to die na. Nung namatay siya. Hindi naman starts to die kasi dying yon. Nung mismong consider na siyang patay. Okay. So, the coroner arrives at the scene of the homicide at 10 p.m. So, syempre, una niya makuha na temperature is yung environment. So, yung environment, according to the problem, is 70 degrees Fahrenheit. So, nung nakuha niya yung 70 degrees Fahrenheit na temperature ng environment, ang ginawa niya is kinuha din yung temperature ng bangkay. So, ang temperature ng bangkay ay 92.4 degrees Fahrenheit. Okay, so next. Excuse me. So, yung next na issue ay after 30 minutes, kamukha nga na sinabi ko, chinek niya muna yung mga ibang bagay, hinanda niya yung ibang gagawin niya, tapos binalikan niya yung bangkay after 30 minutes para kuhanin ulit yung temperature. And this time, yung temperature ng bangkay ay 91.8 degrees Fahrenheit. So, ang pinapahanap sa atin is yung estimated time of death. Okay. So, at t is equals to 0, diba? Ang formula pa rin natin is U minus 70 kasi yung TM natin, yung lugar is 70 degrees Fahrenheit. So, U minus 70 is equals to C e raised to KT. So, para to get the value of C, so we have at T is equals to 0, yung initial temperature niya is 92.4. So, ang C natin ay equivalent to 22.4. Kasi 92.4 minus 70 is 22. Tama ba? Parang hindi. Dapat 22. Ay, tama. 92.4 minus 70. 22.4. Positive. Okay. So, para makuha natin yung value for K, so we have 22.4. Yung minus 70 is equal to 22.4 e raised to KT. So, ano yung time natin dyan? 30. So, you have 91.8 yung U mo, minus 70 is equals to 22.4 e raised to 30K. So, 91.8 minus 70 is 21.8. Tapos, divide natin yung 22.4, that will become your e raised to 30K. Tapos, natural logarithm mo, so you have natural logarithm of 21.8 divided by 22.4. Tsaka mo divide ng 30, that will become your
K. Ano yung K mo? K mo is equivalent to negative 9.050 times 10 raised to negative 4. Nakakuha po ba yon? Yes po, ma'am. Okay, so paano naman natin makukuha yung tinatawag natin na time of death? So, kamukha na nabanggit po natin kanina, ang average na temperature ng ating katawan pag tayo buhay pa ay nasa 37 degrees Celsius or in Fahrenheit that is equivalent to 96.8 degrees Fahrenheit. So, yan po ay galing sa average na temperature ng tao. So, kaya nga kung magapansin niyo po, kapag nagsasabi po yung mga taga-Soko, they will just give you a range. Diba? Hindi sila nagsasabi na, ito'y namatay ng eksaktong 5 o'clock. Hindi ganun. Kasi, yung temperature ng tao, may variations din. So, ang normal na range ng healthy person or healthy living person is from 35 to 37.5. So, yun nga lang, i-compute lang natin based dun sa average para at least meron tayong specific time. So, may more or less yan. Okay. So, we will use the average temperature for a living person, which is 98.6. So, hinahanap natin yung time. So, you have 98.6 minus 70 is equal to 22.4 e raised to negative 9.050 times 10 raised to negative 4 times t. So, makuha natin yung t. Paano natin makuha yung t? So, that is equivalent to 28.622 28.6 divided by 22.4 is equals to e raised to negative 9.050 times 10 raised to negative 4 times t. So, para makuha natin yun, in natural logarithm natin yun, yung 28.6 divided by 22.4, tapos divide natin ng negative 9.050 times 10 raised to negative 4. Ang makukuha natin na time is equivalent to 270 minutes. Approximately. So, magdidepende yan kung kayo ay nag-round off. Pero malapit-lapit yan dyan. So, i-compute natin, actually mali din tong 10:30 na to kasi nga, dumating yung coroner, hindi 10:30, kundi 10 o'clock. So, mula nang dumating siya, ang basis mo, doon ka magka-count ng paurong. So, 270 minutes, nung una siyang tumapak or nung una niyang kinuhanan ng temperature, yung bangkay. So, 270 minutes is approximately around 4.5, hindi around eh. Actually, it's actually specifically 4.5 hours or 4.5 hours. So, kung ikaw ay dumating ng 10 o'clock, pabaligtad, magbabawas ka ng 4.5 hours, that is equivalent to 5:30 p.m. Tama po ba? Guys, nandiyan pa kayo? Yes, ma'am. Yes po, ma'am. Yes po, ma'am. So, kung mapapansin nyo, ang pagbibilang ng oras pagdating sa bangkay or pagdating sa pagkamatay, it's supposedly pabaliktad. Alangan naman biglang nabuhay yun papunta sa future, di ba? So, if you're asking kung kailan niya namatay, based dun sa average na temperature ng isang buhay, so dun mo i-consider yung pagbibilang ng oras. So, since we have 270 minutes, computed papunta sa hours, that is 4.5. So, mula nang dumating si coroner ng 10 p.m., magbibilang ka ng 4.5 hours pabalik. So, 10 hours minus 4.5, that is equivalent to 5.5. So, which is equivalent to 5 and 5:30 p.m. So, yun po yung applications ng Newton's Law of Cooling and Heating. May tanong pa po ba?
Wala po, ma'am. Wala naman po, Wala ma'am. Meron po, ma'am. Wala po tayong output din dito. Pero napapansin ko talaga, ba't pakunti tayo ng pakunti? We are only 30 right now. Ilan ba tayo supposedly? We are 47. So, nasaan yung 17? Diba? Pero anyway, tatapos na rin naman eh. So, alangan naman magkatampuhan pa tayo ngayon na nga lang tayo kumbaga, ito na nga lang yung last natin na discussion. Hi, Edgar. Hello, ma'am. Bakit, ma'am? Wala lang, snobbish lang. Nakita ko lang mga lang. Oh, Nakita ko lang yung pangalan